Game. Dito tayo sa new game. Pinutin natin. Normal muna tayo, normal. Dito. Oh, tayo sa play. Ayan. Pinindot mo na. I-continue. Continue ulit. Maglaro tayo. Ayan. Saan tayo pupunta, me? Saan napunta? Pupunta. Dito tayo sa... kabinet. Ayan, may kukunin. Flashlight. Light. Masuk. Buksan. Ayan, kunin natin flashlight. Nakuha natin. Ang hirap. Saan tayo? Saan tayo? Ay, ito dito. May kukunin tayo dito. Dito. Kunin. Pindot. Lakad. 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 Ano ba yun? Lakad. Hindi, ito yung papasok. Pasok. Pindura. Open the door. Pindura. Oh, ayun. Ayun, meron dito. Ang hirap na magmalaw. Makakain tayo nito, May. Ano ba meron dito? Ayun. Nakuha tayo ng pang-inject. Dito tayo papasok. Ito, pindura. Open door. Ay, ayaw ma-open. Ano tayo ma-open? Ako, makakagat tayo nito. Ako, kanagat. Makakagat tayo nito. Kagat mo dito. Bakit? Wala. CR pala yun. Ano kukunin natin dito CR? Wala naman. Labas tayo. Labas. Alarm. Takbo. Takbo, alarm. Labas tayo CR. Labas. Ang hirap na pala yung pinalaroin. Dito. Dito. Wala. Buksan. Ano tayo mabuksan? Ating buksan. Ating dura. Buksan. Ano tayo makakain na tayo nito? Dito. Sa bala. Dito. Bala. Dito. Bala. Action. Alarm. Bala. Siyempre, baka may kukuhanin pa tayo susi. Susi. Ano yung susi na yun? Susi. Ay. Sara na natin ito. Sarada. Ano naman ito isasara? Sarada. Ayan, isasara pala. Di, pasok. Ito, nakapasok. Dito. Pasok. Kasi wala pa tayong susi. Ito na yung susi. Mabagat. Mabagat. Pasok. Ninyo.
Dito. Mama, kau tayo. Hmm. Kuya, kau tayo. Ayun. Ayun, buksan. Ayun na dito namin. Ito. Hindi, buksan. Ayun, makakain na tayo nito. Ay, dito. Paano to? Buksan mo din yung pinto? Kuya, tara tayo. Kuya, kuya, tara tayo. Sige. Munggo. Kuya. Ayan, paano to buksan? Kapitan mo. Kapitan mo. Ayan. Hindi. Ayun yung pinto. Ayan. Kapitan mo ba? Ayun. Bumukas na. So, papasok na ko. Tapos na. Paano? Hindi naman ako makalabas. Gusto kong ganyan. Ayun, makakain ako nito. Dito, bubuksan to. Balik pa. Balik ka dun. Pinupuan. Kukunin yung flashlight. Dito. Kasi ikitsan ako dito. Balikad mo. Mas mabilis mo susunod. Ito, ano to? Foundation. Pag nakagat ka na. Kunin ko to. Trapal. Hindi rin mo makakain pag Trapal. Ito. kapitan mo pa. Kapitan mo dun. Walang susi to. Dito, papasok ako dito. Hindi mo yung susi dun dun. Diretso mo ganun yung stick para mas mabilis mo makakain. Yan ang message. Ganun mo eh. Ganun mo ipataas mo ko lagi. Para maglitan. Pagdating, maglitan mo. Diretso. Ito yung Wala, yun na. Ayun.